Bagong video na naman mga boss, mga sir. Ang problema po nito ay engine not starting. So mga sir, ito na. Crank natin. So ayaw mag-crank. Umilaw lang yung instrument cluster. So bago pa lang umpisan to diagnose na rin naman. Pinapakita ko lang sa inyo. Ayan, ayaw siya mag-start. So, halika, samahan nyo na ako. A few moments later. So, ito na tayo boss. Mga sir, umpisa na natin. Ito po ay Cayenne E3 2018. So, ito yung pangilalim. Kung tatanggalin natin itong alternator niya. Para sa pinakamabilis at easy na baba yung starter motor, kasi ang problema po nito starter motor stuck up siya kaya ayaw umandar. Sorry, it's DJ. Twelve seconds later. Mga kalyabe, tatanggalin natin yung engine mount right side para matanggal yung starter motor na ron. Nandiyan yung starter motor. Ito yung napakasimpleng pabilis ang pagpalit ng starter motor ng E3. Ayan guys, ganyan lang kasimple ang pagpapalit ng starter motor without removing front axle. Ito yung starter. As you can see, this is the starter motor. You know how to remove the starter motor without removing yung front axle.
Guys, ikakabit na natin yung mga bagong starter motor. 1, 2, 3, come on! A few moments later. So, ayun na nga, kaibigan. Ikakabit na natin yung starter motor at saka yung engine mount.